Maglalako na tayo ng moron. Tapos na si Kasi sa Tomal ngayon guys, ito na lang yung pandagdag hanap buhay natin. Ay, mag-ubi kasi ubi Ma'am, bago, di ba? moron kayo dyan. May ano kami, busog na ako. Mga busog na. Sige po. Kaya madam, moron po. Kakain ko lang. Ikaw te, Ha? moron. Ayun. Makain na ako. Boss. Tapos na? Wala pa rin. Ikaw te. Kayo dyan, moron.